Hello mga siyang! Dito ako sa kusina gabing-gabi na, alas 9 na ng gabi. May bisita naman, may bisita daw yung amo ko bukas. Tapos gawa daw ko ng fruit salad. So, ginawa ko na ngayon para bukas. Kunti na lang gagawin ko at lalamig na din siya. O diba? So, ngayon ko ginawa. Dahan-dahan lang ako kasi tulog. Hindi naman tulog. Nandun lang sa taas. So, andito nalagay ko na yung juice at saka ito lang ang mix nila. Itong fruit salad nila, ganito. Yun. May apple, may orange, may peach, may plum, may kiwi, may banana, may pineapple. Lahat nandyan na lahat yung mga lahat-lahat na mga fruits nandyan. Talaga yan siya. Ano pa ba ang wala? Parang nandyan na grapes, mayroon na siya. At ito lang ang ilagay sa kanila. Diba sa atin, ang sarap na, Sa kanila, mango juice na ang ilagay. Ito, mango juice. At saka yung orange. Okay? Nice. So yummy. May dessert na sila bukas. At saka, mayroon pa akong gagawin sang dessert. Gagawin ko ngayon. Para bukas it's ready na. Okay? See you later. Ganito lang ka-easy ang nila, fruit salad. Ganyan lang siya. Hello mga Shangen! Gawa tayo ng ice cream, Oreo ice cream. O diba? Gawa tayo ng ice cream. Tingin lang kayo dyan ha, gagawa tayo ng ice cream. Diba? Nagustuhan ng mga amo ko. Last time, na ginawan ko sila nito. Nagustuhan. Ngayon may bisita nga. Yun daw yung pakain bukas. Pang dessert nilaw. Diba hindi na bibili sa labas? May fruit salad. Slice. Ngayon, Oreo naman. Oreo ice cream. Marami kasi yung mga biscuits. So, gagawin natin. Diba? Kaysa manangka, stock lang yun dyan. So, gagawin natin. Diba? Ganyan. Daming Oreo. Walang yun to. Pag marami kang Oreo, damihan mo rin. Walang problema yan sa mga... Then, dikdikin natin. Ayun, lagay mo dito sa ziplock. Diba? Tapos, dikdikin lang siya ng ganyan. Diba? Matyaga talaga ako sa mga ganyan. Mahilig ako sa mga parang love ko magawa ng mga sweets, di ba? Lahat, basta lutong kusina. Kahit hindi naman tayo masyadong marunong, kailangan natin, di ba, para matuto. So, we have to learn everything. Sa din, galing na ako sa labas, kung ano nung binabili ko doon, utos doon, utos dito, di ba? Ganyan na. Enjoy mo lang, di ba? Enjoy ka din. Yan. Diba? Ito lang ang ingredients. Condensed, at saka Nestle cream, at saka itong Oreo. Di ba? Ito. Natin ang Nestle cream. Lagyan natin dito, i-mix natin. Yan natin sa machine.
Simutin natin. Guntingin. At marami pa to sa loob. Lagay mo na to sa freezer for like 1 hour. Like that. For 1 hour. Yung nakaganito ba, lagay muna natin ng sa freezer ng 1 oras. Ayan. Lagyan natin dito. Ayan o. Lagay natin yung dinurog natin na Oreo. Here it is. Dami siya na. Then, paibabawan natin ng malalaki. Yung hatiin lang siya. Diba? Like this. Hehehe. Ganyan siya. Para makita. Yan o. Yan dyan. Yan dyan. Design lang siya. Yan na, ice cream na siya. Okay? Here's my ice cream. Here's the Oreo ice cream. Hintayin mo na siyang bukas titigas na to. Diba? Then, ganyan lang ka-easy. Then, lagyan natin dito. Ito ng kontakit. Oh. Diba? Ganyan na siya. Lagay natin sa ref. Freezer. I'm sorry. Natapos na kong gumawa ng Oreo ice cream at saka fruit salad. Thank you so much mga siyang. Thank you so much. Thank you. Don't forget to subscribe, like, and share.